Alam mo mga CC, another day, another dollar. Ako sa inyo kung paano nakakuha yung CC natin, although hindi ko siya client, no? Pinakita niya sa akin yung visa niya. Based don sa last video ko, kung paano kayo pwedeng makakuha at gawing excuse yung pagkukrus dito sa Amerika para makakuha kayo ng US visa. Yung gawing excuse para makakuha ng US visa, sabihin nyo magkukrus kayo dito sa Amerika. Tara, explain ko kung bakit. Ito yung mga CC natin na mga naghahaha doon sa videos na yan. Na akala nila imposibleng kumuha ng US visa kapag ka ang reason mo is magkukrus dito sa Amerika. So hindi totoo yan. Kasi meron tayong CC na nakausap na merong notation yung visa niya pero nakakuha siya ng visa, uh, tourist visa, dahil ang reason niya is magkukrus siya dito sa Amerika. So ayan yan sila. O diba? ba <laughs> At mga sisi, ito yung visa nung sisi natin na merong notation na magkukruise siya from California cruising in December 2023. So meaning to say sisi, hindi lang ito. Kasi may mga sisi tayo na hindi na nila pinakita sa akin yung notation ng visa nila. Umalis na rin sila. So hindi na rin kami nagkausap pa pero uh, marami sa kanila na ang dahilan kung bakit nila gustong pumunta dito ay magcocross sila. Let's say dito lagi kung sinasabi dito sa amin sa Florida, maraming mga cruise port dito. Pwede kang pumunta sa The Bahamas, pwede kang pumunta sa Puerto Rico, kung gusto mong pumunta sa Panama. So from Miami, nakatulad namin ginawa ko to last uh, January going to London. So marami kayong dahilan Marami kayong pwedeng gawing paraan para makakuha kayo ng U.S. Visa. So, isa na nga yung pagkukrus dito. Mga sisi, uh, kung hindi nyo natatanong, mga sisi, etong uh, Florida, kung saan ako nakatera, is one of the biggest hub sa mga gustong mag cruise going to South America to the Caribbean, to Europe. Na try ko rin yan one time from Miami to Rome, uh, Italy. So dito kami sumakay sa Miami, Florida. So wag niyo sasabihin sa akin na hindi imposible or hindi posibleng makakuha ng visa kapag kasasabihin mo na magko ka. Kasi marami nang gumawa niyan. Ano ba yung mga kailangan natin gawin? Number one is, siyempre kailangan nyo i-identify kung saan kayo magkukrus, kung anong cruise company. Royal Caribbean ba yan? Carnival? Uh, Norwegian? Tapos pupunta kayo sa website nila or meron akong ibibigay na website mga sisi. Uh, kung gusto nyo, dito kayo mag-book ang daming mga cheap na cruises na pwede nyong pagpilian uulitin ko, hindi nyo kailangan ng flight booking, hindi nyo kailangan ng hotel reservation, lalong hindi nyo kailangan ng booking dito sa cruises para makapag-apply kayo ng US visa. Hindi kailangan yan sobrang dami kong nakausap na na sila sa mga visa nila tapos kumuha na pala sila ng mga plane tickets kumuha na sila ng mga hotel accommodation kahit i-visit nyo ang US Embassy website hindi nila hahanapin yan hindi sila naghahanap ng mga confirm uh, accommodation kasi hindi pa naman sigurado you're not yet sure kung makakapasa kayo sa US visa or not So, hindi nila kailangan yan. Even if check nyo mismo yung U.S. Uh, embassy uh, in the Philippines, titingnan nyo yung mga requirements sa mga mag apply ng immigrants B1, B2. Makikita nyo, wala dun sa mga requirements nila na kailangan nyo ng confirm accommodation, plane, or cruise tickets. Wala silang hinahanap niyan. Ang kailangan nyo is you need to determine the purpose of your visit. What is the purpose? Why do you want to visit the U.S.? what is your itinerary look like? Anong itsura from day one to the last day na mag-visit kayo? How many days will you plan to spend in the U.S.? Where is your destination? Anong city, anong state? And most especially is how you present yourself in front of the U.S. Consul. Lagi kong sinasabi, pauulit-ulitin kong sasabihin sa inyo yan, hindi importante kung gano'ng karami yung pera nyo hindi importante kung meron kayong 500, 1 million sa bank account nyo. It ha, it's how you presented yourself sa US Consul. Ano naman kung marami kayong pera. Pero kung syunga-syunga naman kayo sumagot sa harap nila, o oh, e eh nila kayo. So, hindi importante yan. Ang importante kung paano nyo gagawin yung DS-160 application nyo, importante kung paano nyo gagalingan sa interview. At kung nakatulong itong video sa itong mga sisi, palike naman ako uh, for more engagement para dumami pa ng dumami engagement natin sa Facebook at sa YouTube. At i-follow if nyo na rin yung account natin for more information. Magbibigay ako ng mga sample cruises uh, sa next videos natin para meron kayong idea kung magkano ba mag-cruise ng 3, 4, or 7 days dito sa US. No? Yun lang. Bye-bye!